Hello guys, gusto ko lang i-share itong nabili kong dashcam from Xiaomi 70MAI dashcam. Meron siyang app na pwede natin i-install sa ating Android. Yan, and kukonect siya natin. Hindi pa siya connected, so connect muna natin siya sa ating. Pero bago yan, papakita ko muna ang kanyang features kapag hindi siya connected sa ganyan sa Android. Meron siyang voice control katulad ng turn off screen, The display is off. turn screen on, The display is on. yan. Tapos take a picture, Photo taken. yeah, that's it. And hindi ko pa alam kung ano pa ang iba niyang voice command. Yun lang, tatlo na yun ang alam ko. Turn off screen, The display is off. and that's it. And pwede mo rin siyang gamitan ng take a picture. No, kailangan nakabuhay siya. Turn on screen, The display is on. take a picture, take a picture. Photo taken. Yeah, kailangan nakabuhay ang screen. Hindi pala siya pwedeng gamitin pagka naka-off ang screen. Ito, kukunin ko siya sa Wi-Fi. Ayan, balik tayo sa app niya. And select natin yung kanyang device. Yan. Connected siya sa ating Android screen. And ito ay hindi pa calibrated. So, pag gamit ko na lang bukas, tsaka lang siya magka-calibrate. Hindi ko alam kung ano yung kailangan i-calibrate, kung kapantayan ba ng view niya or ano, or sa dun sa lane departure na sinasabi. Nagawa na lang ako ng panibagong video about sa lane departure. Connected siya sa app, and meron din siyang parking, ano ba yun? Parking protection ba yun? Basta yung yung mabubuhay siyang kusa kapag may bumangga sa sasakyan mo, or may dumaan sa harap o may lumagabog, parang ganun yata yun. Di pa na-testing ko kanina habang naglalakad-lakad ako sa harap, nabuhay siya ng kusa eh. And ayun, let lang siya. Turn off screen. The display is off. Di ba? Stig. For 3,000 pesos yung Xiaomi dashcam, and bumili ko ng ano niya tagito, accessories niya yung para sa GPS, which is 1,000 pesos. So total of 4,000 lahat. And that's it for today. Have a nice day. Have a nice night pala.